morning. Afternoon. Kasama ko pala yung nandito kami ngayon sa Super Metro sa Toledo. China Oil. Nag ano kami ngayon shopping sa mall. Kasi Tagalog na nagpili. Kasi Tagalog na. Namimili China pala kami Oil. guys, namimili kami ng TV. Kasi pili ang kapatid ko ng TV. Sound system. Mamaya, papakita namin sa inyo mamaya guys yung nabili namin so, yun guys, papakita ko yung palibot dito. Mga display nila sa dito. China Nag-sales lang ngayon, Oil. kaya pumunta agad kami dito para bumili at mamili ng mga gamit. Kasi gagamitin namin sa Pasko ngayong December 25, New Year. So mamaya ipakita namin. Okay, so start. Yan. Requesting Pizza Promo, Pizza Promo, PC to loading area. Pizza Promo, PC to loading area. May nagustuhan na kami guys. Ito pala yung nagustuhan ni Mama. Yan. Bali 55 inches lang po siya. So, maganda naman yung brand niya. At saka HD din. So, yan, may mga maraming TV pa.
Guys, please don't forget to subscribe my channel. I hope you like it. So mamaya lilibot kami maya sa sa ibaba para manood ng mga anong uri ng mga gagamitan nila ang magagamit natin sa Pasko. Ayan. Pili sila. Ayan, may washing. Rice cooker. Yan. Rice cooker sila. Mura lang yung rice cooker nila. Yan yung presyo. Yan. Ito guys, hindi natin magamit sa regalo. So, liga. Diba? Ang branded siya, tingnan din. Liga. So, nagsisale sila sa thermos ngayon. Yan. Yan, kita nyo? Sale. Pag bumili ka ng thermos, ito yung presyo. $7.99. So, pag nabili mo to, makaka-save ka ng $230. Yan. May libre siyang cup na maliit. Shoes and shorts. Shoes and shorts. Please under 14. Shoes and shorts. Please under 14. Ito guys, may buy one take one din sila. Nasirola. Maganda tong gamitin sa Pasko. Malalagyan natin ng mga pagkain, mga uri ng mga pagkain. So, pupunta tayo ngayon dito sa mama lang yung iwan. Okay, so yung TV na bibili namin, ipapa-home credit po namin. So yung kapatid ko, yan, Kuya Jukin. Dito kami mag-a-apply kay ma'am. Hi. Oh my God! Are you recording? Makikita natin kung paano mag-apply ng home credit. Gamit pala ang home credit. Yan, nag-uusap pa sila. Kuan man na siya doon. Sayop siya. Ay, iwan. Ikaw na lang, oy. Ano lang doon? Ha? Wala pa man ang sahod. Nga naman, Wala pa itong expire ng passport. expire na. Okay lang ideas. Sa eskwelahan. Yung may dula, voters Wala. Eskwelahan ra. Voters, wala pa man ako. Driver's license. Wala pa man, speaker man. Ikaw? Kini na lang siya na kuan. Kana. Wala pa man expire ng passport. So may konting problema po guys. Expire. Dahil sa pag-apply namin yung ID at saka China oil. Di man pwede ako. Bakit daw ma'am? Ay, Tagalog kumatani na. Kasi problema niya ma'am sa mama. Bawal na. Ha? May problema po guys kasi yung edad ni mama. Ano na lang, sir? Trabaho. 70 na po siya. So yung allowed lang po na makapag-apply China ng credit oil. is 68 years of age po. So, yan. Requesting everyone drive. Balik pa. Jumari, dili. Okay. Ay, dira. Balik pa. Eh, 2020 pa man daw ma-expire.
China Oil. Wala pa man. Siya, dito naman niya. Ang eskwela pa man siya. Karoon pa man siya. Graduate from master. Mga guys, may kunting problema na po. May Kung panguyap ka. kasi Ikaw na lang, sir. may kunting problema dito. Dahil na lang naribot. Yan, kung usapan. Naamon ko. Ikaw. China Oil. Sa dati record. Temadlo pa. Mo na lang joke. Sa mo siya mo na siyang atuwa usara. Yung ano dyan, supervisor na lang sa Sir, Balik. China Oil. yan, manager sa ano, Super Metro. Pila na lang ang ganong passport. Dalatanan, sir. Para din ka. Tak manggon. So, don't forget to subscribe my channel guys ha. Hindi naman ako. Miniel Vlog. Asahan ko po kayo Ha? sa Na din sa nilan. sana matulungan niyo po ako kasi China Oil. Sana ko ka ay na mag-subscribe sa channel ko para senior o kani. Okay, as soon as possible po pag lumaki po yan may ibibigay ako sa inyo Dili lang Pasko Na kita, duha lang ka regalo. At sa darating na Pasko po ay mamimigay po ako ng mga regalo sa mga mahirap Ang saon na to. na katulad yung mga Mauna guys, nakikita natin sa saon na. sa gilid-gilid yung mga palaboy-palaboy na mga bata yung mga taong grasa, di ba? Alam po natin yan kung ano po ang taong grasa. So, China Oil. mamaya, At sayang. ipapalabas po natin yung sorry, may iba po yung usapan. Yung ano pala, so I will continue po na sa another vlog ko, yung sasabihin ko yung mamimigay ako ng regalo sa mga taong grasa, yung mga mahirap. So mamaya po makikita nyo po kung paano mag-apply ng Grade Funds China Oil. Guys, na balik mapapurchase mo kay namin na Naidagang Seal. in how many minutes lang po Grand Mall makukuha na siya. Comedo. Don't forget to subscribe sa Miniel Vlog. Salamat po. Ito yung pinurchase namin kasi yung gwapo sa Mr. Metro Gisano. Yan. Ito yung first runner-up, ito yung second runner-up. China Oil. Yan, binuksan na nila guys, yung binili natin nga Yan. So, bali 55 inches pala ito guys. Yan. Basta yung mga benefits ni boss. Ha? China Kaya Oil. mga previous na siya sa mga kanan Nay sticker wala. Bracket ra. So walang ang previous niya guys ay sa bracket lang yung libre nila. Yan. Binuksan nila guys. Yan. May mga nagkanta dito sa mamaya. May nag-concert. Binuksan nila guys.
China oil. So, titistingan nila muna guys kung gagana ba yung TV. Magkabaliktad ang tao. Yan. Hanap ko. Titistingan muna nila. China Senior oil. ito, sino ba? Si Srinde yun. Yan. Si mga rito, mga yan. So, guys, paubos na yung TV nila. Si sales lang. Maraming bumibili. Kanina may bumibili, nag-purchase, marami, mga 10. Yan. Na-try nila. Yan. China oil. Yan. Sabi nila, welcome to my vlog. Yan. Kaya, okay na ba? Yan. Pwede rin siya ma-YouTube eh. Automatic. Huwag na yung wifi. Basta na lang kay wifi connection. Na ako yung wifi connection dito. Doon sa may pamagyan eh. Butangan pa rin ang mag-password. Mura rin ang puso. China oil. Asan na ito i-settings? Set up. Ay man ka na. Okay ka na. Direto sa home. Home. Okay. Yan. Home. Apo. Dayon. Home na. Home. Mao ni mo gawas. Makita Okay. rin ito na tanan mo. So, mao na siya. Na yung YouTube. Okay. Saan ni touchscreen? Dili. Diha tamo. Bakit na ba itong makita na to ang YouTube ba? Diba? Basin masipiat ni. Balik na ta. Home. Di ka na. Home. China Dayon, oil. asa tamo kung anong password? Settings. Settings. Okay. Remote na to. Okay. Okay. Dayon. Direto sa network. Okay. Sige. Dahil wireless network. Wireless network. Ipakita ko na anak sa nang Okay. Sige. So, dire rami mag-type na. Mauni na. Okay. sampa mo na. Okay. Okay. Nice. So, pwede siya maka guys, maka YouTube, maka Netflix, ayan yan. YouTube, Netflix, Facebook, Twitter. Ito yung paborito ko. YouTube. Kaya? See? Yeah, sir. Ano ba? Okay, vlog. Okay na? Vlog. Tapos ginoong Metro. Okay na, sir. Wala na tayo. Guys, okay na guys. Na-purchase na namin yan. Sir. So, okay na. All is working. Pinuputos China nila, guys. oil. Pero sa una, 300 naman ito mo nabayaran. Ako pang tapat ang available ba siya? Sa una, 300 ra. Ngayon ako, Joseph. Nang lungsod naman. 300 ito sa una, washing to, ugon. Kanang
yan. Kanang sa pangalan na kanang refrigerator ba? Duha to kabuk bay? Malayo lang kung buwan man. Ah. Ah, sige. Okay guys, ipapasok na nila sa box yung China TV. oil. Yan. Papasok na nila. Okay, rock and roll to the world. Yan. Mamaya, i-deliver to sa amin. Sa Danglungsod. Ang location po natin guys, sa taga Cebu kami guys ha. Yan. Okay. Yan. So, sige. Update ko kayo mamaya sa pagpunta nila doon. Sige, thank you guys. Nandito kami ngayon sa Manginasal guys. Kasi gutom na talaga kami. Kasi, sa itaas, mga 2 oras kami nakastambay doon. So, nandito kami ngayon. China oil. Pero si mama ng manok. Yan. Ito yung kapatid ko. Bro! Yan. Wala sa mood yung kapatid ko. Malapit na si mama. Pangatlo na si mama. China oil. Waiting kami sa pagkain guys. China oil. Yan. Kasi nasa siya. Ready na siya for now. Bibili na po namin. China oil. Bayaran nito. Nakatambay na po kami dito. Mama. China oil. Pupunta na po kami sa cashier. Ito na yung box na may kasamang amplifier guys na nabili namin kanina sa Grand Mall. So mamaya bubuksan namin to. So nandito kami ngayon sa bahay namin. Ayan. China oil. So ito yung motor ko. Yung jeep namin. Yung aso namin. So, papunta kami ngayon dito sa loob ng bahay namin. Yan. Ang bahay namin. Okay. Right. So, magsisit up kami ngayon ng Jop! Jop! Tada! Diba? China oil. Yeah. Hmm? So guys, ito na yung ito na yung DVD amplifier at saka
Saan natin guys ha? China oil. Jerry, go lang ka. So, size may... Tarong nga. Guys, ito na yung amplifier at saka box. So, ang una natin ipapalabas guys ay Muse amplifier. Ito. Ito lang siya, nagsilag siya, silag ang natawag niya. Yan. Yan, China oil. tumatawa sa yan. Tawa ng lalaki yun. Video din kami. Ito na yung box natin na dalawa. Hop! Yeah. Yan. Dong, tidlo man ni Dong. Dong. Ay, saba nga. Mamagay speaker na. Tidlo man ni Tawag ko Dong. Yan. Dong, tidlom. Saan mo kamura mag-isaw ng dagat? Yan, Yan. ang man eh. Nabi na ko tidlom. Pangalawang box. Yan. China oil. Mamaya, i-deliver yung PP dito. Don't forget to subscribe to channel guys ha. Saan po yan? Subscribe nyo. Don't forget, Minion Vlog. Okay? Enjoy nyo. Yan na pagigis eh. Ako sa nagkakalinis. Okay. Picture ako, 16 na. Tama. Ako sa nagkakalinis. China oil. Okay, one. Yeah. Ako na. So guys, pwede natin ibigyan. Makakita ko sa inyo kung paano mag-set up ng speaker. So, okay, ito, video may mother ha. So, yung pangalawa naming amplifier, bali dalawa na siya. So, lalagay na lang namin dito. Yung bakos ba? Tarungan sa Okay. China oil. Asan yung butang ang mga dagko? Ato lang yung butang mo. So, atong mga kwan, inusan ko yun. Guys, malapit na guys! Kidding box mo? So, kita namin. No? No, yung... So, may bangot. Patong doon, pagpatong, tanawa doon. Pagkuhan, kuhan siya. China oil. Oh, nipis. So,
siguro. Eh, basi di lang mo ay pabidyokihan sa nanda ko eh. Yan na siya. Para dito siya. Rida. Oh. China oil. Nandito ko ba? Yan. Yan. Okay. Yeah. Super. Tapos pera man ka no? 55. 55. Oo, masod to eh. Doko ana. China oil. Ang sound diha. Sakto na. Guys, waving na natin guys ha. Don't forget to subscribe. Kung anong i-comment nyo sa amin. Kay ba o kikiki? Kung may nung kikiki. Okay kayo. Don't forget to subscribe guys. Minion Vlog. So, don't forget din comment guys ha. Tsaka like nyo ang notification ko. Ato? China oil. Nga pula. Katong mga lubot gipakita. Gituwaran ang manok. Nabuang. Ang nagtari sa buwangan ba? Sige, sayaw-sayaw sila. Atubang sa manok. Manok na pula. So, wala pinishare ka ng wala pinishare wire. Wire protection. Wala, kay kung ano na. Ah, wala siya saksakanan? Wala. Wala, connection man. Ah, sa amplifier. Ah, nindot yoy. Pagwaya. Kay usara. Mao gani. Dili na lain-lain saksak mo no. Ang uban kay saksak mo na ng speaker. Kana dai lagi na. Nindot na din na siya lagi. Sa kasi Yan. Pila na ma? 8,699. Nahugog 8,700 na. Piso na ito. Nindot lagi na. China daw. oil. Paano ang phone mo? Dito sa kuwan eh. Tudlungan mo na siya kaya kung di na. Manok na pula. Listingan na dito. Sa sugar eh.
kanang tibihan mo na ibalhin dito. Okay? Kaya na da. Dugay kayo mo. China oil. Just, Oh, alas 3 na good. nagbalik-balik man sa dito sa Metro? nagbalik-balik ay ako tumiro. Ah, ade. Dito, tanaw nga kuan, man pwede Pwede. 71 naman ko. 68 naman ilang ko to. Ah. Pinsan pa ang sa mga stupid. Kadiyo naman kayo mga 15 minutes naman kung sa pagkuan yan. Reply man dayo nga approve. Mm. Wa siyempre hindi makapinangang dako ito. Ito. Sus. Magdali. Hindi na. Hindi na lang nga. Bluetooth. Ha? Hmm. Ah, Bluetooth din na. China oil. China oil. So guys, ito na yung TV na na-purchase namin sa yan. Kaya so kaya hindi ko kayo update sa another video nung pagbukas namin sa ano. Okay? So, see you later ha. Pero nindas na siya nga brand case, tayo worth man. Oh, wait sa pamanaza, adiyot.